Hey guys, Pardon Adlaw, I'm gineerbens and welcome sa aking YouTube channel. This channel creates building construction videos and tutorial videos. And in this episode, we have building construction videos coming up. So in this episode ay tuturuan ko po kayo kung paano ninyo i-calculate or paano nyo malaman ang total area ng inyong nabiling lupa. Especially if you have or meron kayong mga irregular shapes na lupa. So when we talk about irregular shapes, sa kabuoang area, meron po kayong consist of different shapes like meron kayong triangular, meron kayong trapezoidal, at meron din kayong rectangular shapes or even yung mga curve. And in this video, I hope na i-watch nyo po until the end para malaman nyo kung paano i-calculate yung mga shapes na mga lupa ninyo. So what are we waiting for? Let's calculate this example. Assuming na meron po tayong ganitong klaseng lupa which is irregular in shape. Itong red covered portion ay ito yung halimbawa ng nabili mong lupa. Atin pong napansin na di po talaga siya perfect in one shape. By the way, ang paghati-hati ng portion within sa loob ng ating lupa ay nakadepende sa inyo at kung saan ang mas convenient para mapadali ang pag-subdivide ng ating lupa. Pero dapat lagi nating isaalang-alang ang wastong pagsukat dahil sa ibang parte niyan ay iba na ang may-ari ng lupa. At ngayon sa halimbawang ito ay hatiin po natin into 3 parts. So i-label ko lang itong isang portion as area 1. Then itong sa gitna ay area 2 at itong sa triangular area naman sa baba ay area 3. So merong portion sa baba, meron din portion sa gitna at meron din portion sa taas. Ang hugis ng nasa taas ay trapezoidal at ang sa gitna naman ay rectangular at ang sa baba ay triangular. Okay na sana yung shape sa lupa kaso meron talagang deduction dito sa taas at obviously di natin ito isasama sa kabuang sukat ng ating lupa. So assuming na nasukat na natin yung lupa at meron tayong mga predetermined dimension na 15 meters, 12 meters, meron din tayong 9 meters, 4 meters, 2 meters at 3 meters dito sa taas. So, kailangan po nating tandaan na dapat ang lahat ng sukat ay
tama at eksakto dahil di po tayo pwedeng mag out of boundary dahil iba na rin ang may-ari sa kabilang lupa. So ngayon, ito po ang ating mga dimensions given, or ito yung mga sukat na nakuha natin sa survey, itong mga dimensions na to. And then, yung una nating i-calculate is itong area 1, which is ang kanyang shape ay trapezoidal. So, kukunin natin yung area ng area 1. So, obviously, pag mag-calculate tayo ng area, kailangan natin ma-determine yung mga given. And in this case, yung mga given natin is, meron tayong base 1 as 3 meters, base 2 as 4 meters, and height natin is 12 meters. At ang formula natin in getting the area of trapezoid is base 1 plus base 2 over 2 times the height. So, area of trapezoid is equal to base 1 plus base 2 over 2 times your height. So, ngayon atin lang i-substitute out from the dimension na meron tayo ang base 1 as 3, base 2 as 4 meters, then yung height natin is 12. So, 3 plus 4 over 2 times 12. 3 plus 4 is equal to 7 over 2, then times 12. At ang sagot natin dito ay area 1 is equal to 3.5 meters times 12 meters. At ang final area natin sa area 1 is equal to 42 square meters. So, tapos na tayo mag-calculate sa area 1. Ngayon, i-calculate naman natin ang ating area 2, which is ang kanyang shape ay rectangle. Unang-una, i-determine natin ang given. Ano nga ba yung mga dimensions sa rectangular portion? So, yung length natin is 15 meters. Yung width natin is equal to 9 meters. At ang formula natin ay very simple lang na length times width. So, area of rectangle or area 2 is equal to length times width. I-substitute natin ang ating mga given. Area is equal to length is 15 meters times 9. So, ang ating final area sa area 2 is 135 square meters. So, tapos na tayo sa area 1 at area 2. Ngayon, i-calculate na naman natin ang value ng ating area 3. So, ang ating area 3 is basically a rectangular in shape. Unang-una, alamin natin ang mga given dito. So, kita natin na ang kanyang base is equal to 2 meters at ang kanyang height ay 15 meters. So, ano nga ba yung formula ng triangle? Area of a triangle is equal to 1/2 times base times height or base times height over 2. So, pag i-calculate na natin ang area ng triangle gamit ang formula na to, base times height over 2 or area 3 is equal to base times height. So, yung base mo is 2 meters, multiply mo lang sa 15 meters which is your height for that triangle. So, yung solution mo dito is equal to 2 meters times 15 meters over 2 is equal to your total area 3 is equal to 30 over 2 or final answer is 15 square meter. So ayan, ready na po tayo dahil nakuha na natin ang area ng trapezoid or ang ating area 1. Nakuha na rin natin ang ating value sa rectangular area which is our area 2 at ang pangatlo ay nakuha na rin natin ang ating value sa area ng triangle which is our area 3. Ngayon, i-add lang po natin ito para makuha natin ang ating total area. So, area 1 is equal to area of trapezoid, area 2 is equal to area of rectangle, and our area 3 is the area of our triangle. So, ang ating total area is equal to 42 square meters as area 1 plus 135 square meters for area 2 plus 15 meters for area 3. So, kung i-add natin to lahat, ang ating total area is equal to 192 square meters. Therefore, masasabi natin na ang nabili or ang lupa na meron ka on that area, on that portion, is equal to 192 square meters. So, meron kang lupa na ang total area niya ay 192 square meters.
So guys, I guess that's it for this video. I hope that you learned something out from this presentation. And if kung meron kang maidagdag or meron kang mai-comment para ma-improve natin ang ating mga susunod na mga video, pwede mong i-comment sa baba yung mga gusto mong i-suggest at kung ano ang dapat nating pag-usapan sa susunod natin na mga video. I would love and I would appreciate your thoughts, and I'm reading all your comments. So please write down your comments below. So God bless, have a great day, and God bless. Bye!